unang-una po ipapakita ko nga lang po yung proof of payment. So maraming salamat nga po kay Ate Charmaine Espanola sa pagpapahiram nga po ng kanyang proof of payout. So ito po guys, WINR Games Incorporated has sent you $30 nga po. Galing nga po sa application, ituturo ko nga po sa inyo. And then na-receive na nga po siya guys. You received $30 nga po. Tapos amount and then walang pong fee. Tapos total. So legit na legit po guys. Ito po November 3, 2020. So fresh payout niya nga po guys. Galing nga po sa application na ito. Dahil ito nga po yung sure ko po sa inyo guys na application sa video na ito. So kung gusto nyo nga po na mag-install po na itong app na Brain Battle, ay ilalagay ko na nga lang po yung link po na itong app guys sa description. Para nga po ma-install nyo nga lang po itong application po na ito. So dito po guys nagkaroon po siya ng 1 million downloads. And then, dito po sa ratings and reviews are 4.3. So, install nyo nga lang po itong application guys and then open nyo nga lang. Once na na-open na nga po natin yung application guys, ay maglalagin po tayo dito gamit nga po yung ating Facebook account or yung ating email account po. So, dito po guys sa email, bali maglalagay lang po tayo dito guys ng ating name and then surname. Tapos yung ating email address guys and then password po natin. Tapos click sign up. Dito naman po guys, maglalagay lang po tayo ng ating birthday. So, ito po yung month and then day. Tapos yung year po ng ating birthday. And then click continue. So, pagkatapos po nating mag-register guys, ay ito po yung number 1. Play our games and collect tons of these tickets. So, click nyo nga lang po yung next. And then each ticket collected is an automatic entry in our cash prize draws. $3,425 nga po yung kanilang cash prize guys. Pag nanalo nga po tayo guys sa kanilang raffle. And then dito naman guys, we are simply sharing back our ad revenue in the form of cash prize. So click nyo nga lang po yung next. Okay guys, so andito na nga po tayo sa main dashboard po ng application. So as you can see po dito guys sa aking tickets, 5,021 tickets. And then ito naman po guys yung cash prize na binibigay po nila kapag nanalo nga po tayo guys sa kanilang raffle. So ngayon po guys, ituturo ko po sa inyo kung paano po tayo kumita dito sa application na ito. So bali dito po guys, mag-iipon lang po tayo ng tickets para nga po guys makapag-exchange po tayo sa pera. And then makasali po tayo guys sa kanilang paraffle po. Okay, so bali po guys, unang-una nyo pong gawin ay punta lang po kayo dito guys sa inyong profile. And then click nyo nga lang po itong enter invitation code. So dito po guys, mag-input lang po kayo guys ng invitation code para po makakuha nga po kayo ng free 2,500 tickets nga po sa inyong balance. And then pwede nga po kayo guys na gamitin yung inyong tickets na nakuha sa pag-exchange nga po sa pera. Bali pwede nyo nga pong i-input po guys yung aking invitation code po dito. And then pwede rin po kayo guys mamili po sa comment section. So ilalagay ko na nga lang po yung aking code guys sa description para nga po magamit po ninyo. And then click nyo nga lang po itong collect guys para nga po makakollect nga po kayo ng 2,500 tickets. Ngayon po guys, ituturo ko naman po sa inyo kung ano po yung mga iba't ibang ways of earnings po dito sa application. So kagaya nga po ng sinabi ko, mag-ipon nga lang po tayo dito ng tickets. And then ito nga po yung kanilang cash prize guys sa next draw. So ngayon po guys, bali mag-a-add nga lang po tayo dito. So click nga lang po natin itong play. So guys, magsasagot nga lang po tayo dito guys para nga po makakuha po tayo ng tickets. And then as you can see po dito guys, ito po yung timer. And then ito po yung ating nasagutan po na tama guys. So mag-a-add nga lang po tayo dito guys or magpa-plus tapos minus and then divide. And po guys, try nga po nating sumagot. So 8 plus 8 equals 16. And then 7 plus 6 equals 13. 3 plus 1 equals 4. And then 6 plus 2 equals 8. And then 10 plus 2 equals 12. And then 1 minus 1 so equals 0. 9 minus 9, 0. Okay guys, so na-game over po ako. Bali, nakuha ko nga po yung tickets po guys na 7. So 7 tickets nga po yung aking nakuha. And dito naman po guys sa ibaba, makikita nyo po yung mga nanalo po dito guys. And then yung mga top na naglalaro nga po dito guys sa game po na ito. So napakasimple lamang po guys, mag-a-add nga lang po tayo dito. And then pwede na nga po tayo guys kumita ng pera. Uulitin nga po natin guys. So 10 plus 3 equals 13. 10 plus 4 equals 14. 6 plus 2, 8, and then 9 plus 6, ito po 15, 10 plus 2, 12, 8 minus 2 equals 6, tapos 8 minus 8, 0, so bali dito po guys, nakakuha po ko guys ng tickets na 10 and then best score ko nga po ay 10. So, ganun lamang po guys kasimple. Bale, ito po siya guys. Ito po tayo. So, napakalayo pa lang po natin guys. And then, maglaro nga lang po kayo dito guys para nga po masama nga po kayo sa top 3. So, balik po tayo guys sa home.
And then, ganun nga lang po guys kasimple, bali yung ating tickets po dito ay 5,039 na nga po. So, ganun lang siya guys, bali maglalaro nga lang po kayo and then pwede nga po ito guys sa mga bata. So, ngayon pupunta naman po tayo dito guys sa mga winners po nila. So, ito po yung mga winners guys sa mga paraffol po nila na kung saan nanalo nga po sila guys ng dollar po tayo guys. And then, punta po tayo dito guys sa ating profile. Pwede ka nga rin po dito guys na mag-invite. So, kung makikita nyo, invite friends. So, click nyo nga lang po yan. Dito po kapag nag-invite ka po ng friends ay pwede ka pong makakuha po guys ng 2,500 tickets and then $0.10 po kapag nag-invite daw po kayo guys ng isang friend. So, ang gagawin nyo nga lang po guys, enter nyo nga po yung code po dito. So, may code po kayo dyan guys na kung saan i-share nyo nga lang po yan para nga po guys makakuha po kayo ng coins and then tickets nga po. So, pwede nga po kayo guys kumita dito. Pwede rin po kayo guys na mag-invite. User ka na nga po dito guys, huwag nyo pong kalimutan na input nyo nga po yung inyong invitation code po sa comment section para nga po magamit ng iba. So, medyo loading nga po yung ating signal po dito guys, kaya nga po hindi po natin nakita yung ating original po na code dito. So, click nyo nga lang po yung invite friends guys and then i-share nyo nga lang po yung inyong code para nga po guys makakuha po kayo ng dollars and then tickets. So, ngayon naman po guys, kung gusto nyo naman po na makakuha pa po ng tickets ay click nyo nga lang po itong rewards. So, dito po guys, makikita nyo po yung kanilang offers and then social and then ito pong players guys. So, click nyo nga lang itong offers. So, dito po pwede ka nga pong mag-invite po ng friends and then watch videos. So, short videos guys ay pwede ka nga po guys makakuha po ng 100 tickets and then complete supersonic offers. So, click nyo nga lang po yan. So, pwede ka nga po guys makakuha po dito ng 10,000 tickets kapag nag-install ka nga po dito guys or natapos nyo nga po yung mission po dito guys sa kanilang task po. So, kung makikita nyo, 119,000 tickets. Bali, ang gagawin nyo nga lang po dyan guys ay mag-i-install po ng application para nga po guys makakuha po kayo ng tickets. So, ito po yung kanilang binibigay na tickets guys. Dito naman po guys sa social, bali, ipa-follow nyo nga lang po sila sa kanilang social media accounts. And then, pwede na nga po kayo guys makakuha po ng tickets. So, follow us on Twitter, pwede ka pong makakuha dito ng 500 tickets and then connect with Facebook, 250 tickets. So, punta naman po tayo dito guys sa players. So, ito nga po siya guys, and then the purple bonus and then yellow bonus. So, pwede nyo nga po itong explore nga po itong application guys kung gusto nyo nga po. And then, ganun lamang po guys kasimple. Basically, madami nga pong ways of earnings po itong application. So, pwede nga po kayo guys makakuha po dito ng ticket. Okay po guys, so ituturo ko naman po sa inyo kung paano po tayo guys makasali po sa kanilang paraffle worth $3,430. Bali, kung mag-enter nga po tayo guys sa kanilang paraffle ay pwede nga po tayong kumita dito ng $3,430. Bali, yung ating naipon po guys na tickets po dito sa ating balance, ito pong 5,039 ay automatic na nga po siya guys na mag-enter nga po dito sa kanilang paraffle. So, kung gusto niyo naman po guys na hindi po ubusin itong inyong tickets, so click nyo nga lang po itong bank po ninyo. So, dito po kung makikita nyo, tickets and bank will not be entered in draws. So, meaning po, bali, magtitipid nga lang po kayo dito ng tickets. So, ilalagay nyo nga lang po yung inyong tickets dito. Kung hindi nyo nga po guys gusto na iubusin nga po itong tickets po ninyo. So, pwede nga po kayo dito guys na mag-deposit. Bali, 100 tickets, 1,000 tickets, and then 10,000 tickets. So, click nyo nga lang po itong deposit. So, example po, magde-deposit po ko dito ng 10,000 kasi nga po 4,000 nga lang po yung aking i-entry nga po dito sa kanilang paraffle. So, click ko lang po itong 1,000 and then ay siya guys. So, makikita nyo po yung 1,000 tickets po natin dyan. So, back nga lang po natin guys and then nandito na nga po siya sa ating bank. So, kung makikita nyo yung 1,000 tickets. So, kung gusto nyo naman po guys na i-withdraw po yun yung tickets, click nyo nga lang po itong withdraw. And then, ayan, mamili nga lang po kayo ng amount, 1,000. Tapos, ito po guys, bumalik na nga po yung ating tickets. So, ganun naman po guys kasimple. So, kung makikita nyo, ito po yung kanilang countdown para nga po guys, makita po natin yung winners po dito guys sa kanilang paraffle. And then, ito nga po yung price na binibigay po nila kapag nanalo nga po tayo dito guys. Punta lang po tayo dito guys sa wallet. So, dito na po tayo guys magpi-payout. Bale, ito po yung ating na-earned. Balance $0, processing $0, and then cash out $0 pangalan po yan guys. So, punta naman po tayo dito guys sa pending. So, ito po siya guys, makikita nyo po, pending tickets and dollars. Once you invite friends, their status appears here. So, makikita nyo nga po yung inyong na-pending po na tickets and then dollars. So, ngayon pupunta po tayo dito guys sa exchange po na button. So, kapag may 10,000 tickets ka po guys, ay pwede nyo po siyang i-convert into $0.10. So, kagaya nga po ng sinabi ko, ilalagay nyo nga lang po siya sa bank yung inyong ticket. Kung hindi nyo nga po gusto guys na ubusin po yung inyong tickets sa pagra-raffle nga po,
And then kapag nagkaabot nga po kayo guys dito ng 10,000 tickets, pwede nyo nga po siya guys na i-convert into $0.10. So click nyo nga lang po ito guys, and then kapag nakaipon na nga po kayo guys dito sa inyong balance, ay click nyo nga po itong PayPal. So dito po yung minimum cash out po dito ay $10,000, and then pwede na nga po kayo guys mag-payout through PayPal account nyo po. So ganun lamang po guys kasimple kung paano po tayo kumita dito sa application. So ipapakita ko nga po ulit guys yung proof of payment. So maraming salamat nga po kay Ate Charmaine Espanola sa pagpapahiram nga po ng kanyang proof of payout. So ito nga po siya guys. Kung gusto niyo nga po na mag-join dito sa application, ay ilalagay ko na nga lang po yung link po na tong app sa description niyo nga po para nga po kumita na nga rin po kayo guys. So ito nga po siya guys, you receive $30 from the user 𝐿𝐄𝐈𝐿 Games Incorporated. So that's for today guys, and salamat po sa panonood. Stay safe po sa ating lahat, and